Bakbakara Festival. Nagbalin ang natalged kinatal na dahil apot ti may basar iti PNP Bakara. At di report tayo mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Impasingke di Police Captain Joseph Calderon, Hepe ti Bakara Municipal Police Station, ang natal na itaglawlaw ti Bakara. Kabayatan tinaangay a Bakbakara Street Dance Competition. Kunana nga adan dagiti deployment dagiti barangay officials ken tanods nga agbantay iti kada pwesto karaman dagiti peryaan ken dagiti baratilyo. Imbatad na nga dapay dagiti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated ken nagduduma a brotherhood organization sa kanaduma pay ang nag-volunteer nga agbantay. Dito sa security po natin sa Bakbakara Festival, lahat po ng ating mga barangay is nagpa-participate po. So meron po silang representative each activity to augment po yung ating PNP. And at the same time, meron po tayong augmentation galing sa Philippine Navy Marines at saka Philippine Army. And also, we are thankful enough kasi yung mga guardians po natin dito sa Bakara is also active and they are also helping us in the security and coverage of our activities here in the Bakbakara Festival po. So hanggang kailan po tayo nakabantay lang po? Nabigyan naman po kami ng schedule of activities at nag-declare naman po tayo ng full alert status po dito sa ating sa municipal level po sa police station para lahat po ng ating mga PNP sa 100% nandito po at any given time. So bali yung security coverage po namin will be covering from November 23 to December 1. Dito'y ang nagpalagip ti Hepe ang may pawil ang may tugod ti patadem, paltog ken droga ken ti peryaan ken imbatad na ngawan ti sugal ang mapasamak iti peryaan. May naig pa iti daytoy ket may panamnama ang manipod daywa nagingana malpas ti piyesta ket adanto dagiti kaming ti PNP ang mga salwad iti Bakara, Ilocos Norte.